Hindi ako nakasuot. Nagantay na niya kabuwaga. Papa, no tatain na mau. Bye. Kada idam lang kasana. Oh, hamlang wala lang po doon kasasiwa. Kana. Opo. Kamu, otangmo. Ako din. Natuteho na ko ang hulusota. O naman sa luhi. O so silon-silong. Silong yung tingama. Hindi ngayon mo Ano mahali ako? Huwag ka na. Huwag ka na ikilitang mo. Huwag ka sa ligay MC. Huwag ka na sakit na hinda ako sila. Ken, okay. Eh,